ay kilala bilang isang Kristiyanong bansa sa Asya. Dahilan sa 84% ng naninirahan dito ay mga Katoliko. Sa paglipas ng panahon at sa pagsibol ng makabagong teknolohiya, lalo na sa larangan ng komunikasyon, batid ng simbahan na malaki ang maitutulong ng media sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Dito nagsimulang sumibol ang Radyo Maria. Itinatag ang Radyo Maria noong 1983 sa bayan ng Erba, lalawigan ng Como, sa bansang Italia. Kakaiba ang istasyong ito dahil sa kanyang pagkakaroon ng espesyal na debosyon sa ating mahal na Birheng Maria. Ang pagsasahing papawid ng pagdarasal ng Santo Rosario at ang pagdaraos ng banal na misa araw-araw at pagbibigay ng higit na pansin sa mga may sakit at naghihirap ang mga pangunahing programa nito. Dala ng bigat at kahalagahan ng kanyang tungkulin at misyon sa kapwa, sinimula ng Radyo Maria bilang isang proyekto noong 1987. Naitatag ang Radyo Maria na nagsimula lamang sa simpleng hangarin na maipalaganap ang mabuting balita sa kanilang munting bayan. Subalit sa pagpapala ng ating Panginoon, ay lumaganap ang programang ito sa buong Italia at maging sa ibang bansa. Kung kaya't noong 1998 ay naitatag ang World Family of Radyo Maria. Dito sa Pilipinas ay isinilang ang Radyo Maria noong 11 ng Pebrero, 2002. Itinayo ang studio nito sa Sunrise Subdivision, Maliwalo, lungsod ng Tarlac. Noong 1997, nagkita sina Reverend Father Ramon Capuno at Reverend Father Melvin Castro at humingi sila ng tulong upang mabigyan ng pondo ang isang programa sa Radyo Maria mula sa pandaigdigang ahensyang nagpopondo ng iba't ibang mga programa. Nakuha ni Father Melvin ang tulong pinansyal ng Radyo Maria sa pamamagitan ng kanyang kaibigan na isang Austrian. Ito ang nagbigay daan sa pagbubukas ng programang Liwanag ng Sangkatauhan sa himpilan ng DZTC noong 1998, kung saan ang mga tagapagsalita ay mga pari, relihiyoso at mga voluntaryong laiko. 1999, nang simulan ang proyekto ng Radyo Maria Philippines sa pag-asa na maging punla itong sisibol sa buong Asya para sa mga makabuluhang programa na tatalakay hindi lamang sa mga paksang pananampalataya, kundi pang-edukasyon, pang-agham, at iba pa. Ang pagsilang ng Radyo Maria Philippines ay naisagawa dahil sa tulong ng mga ilang taong may mga mabubuting puso. Sila ang nagsilbing instrumento upang maiparating sa atin ang tunay na mensahe ng ating Panginoon. Ang Radyo Maria, sa pamamagitan ng ating mahal na Inang Maria, ang handog ng ating Panginoon sa bansang Pilipinas. Sa paglipas ng maraming taon, patuloy na umunlad ang misyon ng Radyo Maria sa Pilipinas. Sa kabila ng mga pagsubok ay patuloy na natutugunan ng himpilan ang mga pangangailangan nito dahil sa mga taong may mabubuting kalooban at nakikibahagi sa paghahatid ng pag-ibig ni Kristo sa bawat tahanan. Ang pangarap na maging pambansang himpilan ang Radyo Maria sa Pilipinas ay nabigyang katuparan noong taong 2006 nang ipagkanoob ng Republika ng Pilipinas ang pahintulot para sa pambansang pagsahimpapawid ng mga programa nito. Ang mga pangarap ay naging buhay na adhikain nang mailunsad ang kauna-unahang relay station ng Radyo Maria sa Pilipinas sa lalawigan ng Cagayan. Matapos ang mga pagsasanay at paghahanda, ang Radyo Maria 101.5 FM ay ganap na narinig sa lalawigan ng Cagayan noong 19 ng Hunyo, taong 2010. Ang makasaysayang okasyong ito ay nagsimula sa pamamagitan ng banal na misa
na pinangunahan ng lubhang kagalang-galang Diosdado Talamayan, ang dating arsobispo ng Archdiocese ng Tuguegarao, kasama ang kanyang dating katuwang na obispo, lubhang kagalang-galang Ricardo Bacay, at ang dating obispo ng Tarlac, lubhang kagalang-galang Florentino F. Sinense. Matapos ang halos isang taon, isa pang tanda ng pag-asa ang sumilay para sa himpilan ni Maria na umaasa sa banal na pagpapala ng Diyos. Ang paglulunsad ng Radyo Maria 102.1 FM sa Isabela ay isang proyektong ginabayan at pinahintulutan ng Maykapag. Ang di masukat na pagsuporta ng buong kaparian ng Diocese ng Ilagan sa pangunguna ng kanilang obispo, lubhang kagalang-galang Joseph Nakwa, ay nagbunga ng mainit na pagtanggap ng mga laikong umiibig kay Maria. Sila ang naging katuwang ng Radyo Maria Philippines sa mabilis na paglulunsad ng ikalawang relay station sa Hilagang Luzon. Sa pagsusumika at pananalangin ng bawat isa na patuloy na maipalaganap ang mabuting balita, handog ng himpilan ng Radyo Maria ay naitayo ang ikatlong relay station sa lalawigan ng Zambales, ang 95.9 FM. Noong 14 ng Enero, 2016, ito ay naisakatuparan sa tulong ng lubhang kagalang-galang Florentino G. Lavarias, dating obispo ng Diocese ng Iba, kasama si Reverend Padre Daniel O. Presto, administrador ng Diocese at ng buong kaparian ng Diocese ng Iba. Gayon din sa pagtutulungan ng mga manggagawa at mga voluntaryong laiko ng himpilan sa pangunguna ni Reverend Padre Raymond Cruz ng Radyo Maria sa Pilipinas. Muling sinanay ang mga voluntaryong laiko upang maging katuwang sa pagpapalaganap ng mabuting balita at pagpapakilala sa bawat mananampalatayang Zambaleño sa misyon ng Radyo Maria. Ang mga voluntaryong laikong misyonero, ang mga tagapagtaguyod at mga tagapamahala ng himpilan ang naging mahalagang yaman ng Radyo Maria sa Pilipinas. Sa gitna ng makabagong mundo, ang Radyo Maria sa Pilipinas ay patuloy na maglilingkod, maghahatid ng pag-asa, katotohanan at kagalakan. Ito ay patuloy na magpapahayag ng pagmamahal at magiging tinig ng inang simbahan sa pamamagitan ng panalangin ng ating inang si Maria.